ka lang. Ikot ako. Matigas yung gulong natin, so kailangan natin magbawas. So ito, bawasan natin. Aray. Mainit. Sobrang tigas. Tigas pa. So kailangan magbawas tayo ng hangin para lumambot yung gulong. Ayan, okay na. Okay, let's go. Balik. Ba't ay mo umahon? Balambot na gulong natin ah. Diba? Lambot mo na. Tayo dyan. Hindi pwedeng hindi natin maahon to buddy. Okay.
Take 3. Bakit? Kabila tayo. So, di tayo makaahon mga katuragsoy. Di natin titigilan to pag di natin maahon. So, dito tayo sa kabila dadaan. Bugbog. Tanginang yan. Bakit di tayo makaahon? Oh, sobrang dulas. Ang lambot na ng gulong ko ah. Ba't ganun? Di pwedeng di natin maahon yan. Paano tayo makaka-score niyan kung simpleng ahon? Okay, konti na lang. Konti na lang. So, strike 5. Baliktad tayo. So, hindi natin titigilan to pag di natin maahon. Bakit? Natin 6 na tick mga katorgsoy. Sobrang ahon dito. Ingat lang kayo, maraming sanga-sanga. Hiningal ako doon ah. Naging first timer tayo doon. Sanga pa 6.
Anim na balik, gapang. Lang kayo, maraming kawayan dito na hiwa yung kamay ko. Hanggat maaari naka-gloves kayo mga katalagsoy. Nahirapan tayo doon. Practice lang para matuto. Okay, perfect, pero gapang. Okay na yun. Sa kanina 5, ngayon isa lang. Kailangan makalimang ikot tayo kasi maximum laps nito 3 to 5. Shock sa harap, kailangan natin mag-adjust kasi sumasahid sa tabaludo.
Yan. Mm-hmm.